mga Kamoto Asia! Welcome back sa aming YouTube channel. Sa videong ito, tatalakayin natin ang proseso kung paano palitan ang seat cover ng iyong Honda XRM 125. Sundan lang natin ang mga hakbang na ito. Kaya tara! Simulan na natin. Ang mga kakailanganing tools ay 10mm T-wrench, screwdriver, pliers, cutter, tacker, at ang bagong seat cover. Unang step, gamitin ang 10mm T-wrench para ma-unscrew ang mga bolts na naka-attach sa upuan ng motor. Sunod, tanggalin ang lumang seat cover. Gumamit ng flat screwdriver at pliers para mapadali ang proseso. Siguraduhin alisin ito ng maingat upang hindi masira ang mismong upuan. Pagkatapos tanggalin ang lumang seat cover, pwede nang ikabit ang bagong seat cover. Siguraduhin naka-align ito ng maayos at nakaalagay ng maayos sa buong upuan. Gamitin ang tacker sa pagkabit nito. Siguraduhin pantay ang pagkakakabit sa lahat ng gilid o sulok ng upuan. Konting ingat lamang po sa paggamit ng tacker. Siguraduhin rin na walang wrinkles o creases sa bagong seat cover. Last, ikabit muli ang upuan sa motor gamit ang mga bolts na na-unscrew mo kanina. Siguraduhin maayos at secure ang pagkakakabit ng upuan upang maiwasan ang anumang aberya habang nagmomotor. I-test ang bagong seat cover kung komportable at maayos ba itong nailagay bago mo ipatakbo ang motor. Paalala na mahalaga rin na regular mong i-maintain ang iyong seat cover. Iwasan ang paggamit ng matatapang na kemikal na maaaring makasira sa seat cover. At ayan, maayos mong napalitan ang seat cover ng iyong motor. Sana ay nakatulong ang video na ito at huwag kakalimutang mag-like and subscribe. Maraming salamat sa panonood at ride safe sa ating lahat.